Ayan guys, ito yung 4x4. Ayan. O bakit ayaw yung sumakay dito? Natatakot kayo sa sasakyan na to? Magsakay 4x4 dito sa Lawag, San Judes. So sa mga gustong pumunta po, PM nyo lang po ako. Iconic School Vibes. Ayan. Sa mga gustong magpabook ha. Ayan. Ang saya-saya. Welcome to Lawag, San Judes. Yahoo! What's up mga Kakonix? Kamusta? Welcome back to my channel. Ayun, eto nakikita nyo naman sa aking mga paligid ano? Ayun oh. Dito po tayo ngayon sa Lawag, San Judes. At kaya mga kaunggoy, mga Kakonix dyan, abangan nyo tapusin nyo ang video. At maya lamang, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos nilalabas. Ayan, syempre hindi tayo makakapunta dun sa kung hindi tayo sasakay ng 4x4 na sasakyan ano? O kaya ano, ATV na sasakyan. Kaya yun, kailangan natin ng kasama para ano, kailangan ko ng driver. Meron na ato, at least meron na sinamahan ako, bago nating kaibigan dito sa ating YT World. Walang iba kundi si Mr. Jasper JD. Palakpakan naman natin mga Kakonix. Ayun, no, baliktad. Ayan, para makita nyo. Ayan, si Jasper JD guys. So, hindi pa nakasubscribe sa kanyang channel, puntahan nyo na ang kanyang channel, Mr. Jasper JD. Ayan, siya po ang aking kasama ngayon na magka-cover sa dito lamang sa Lawag, San Judes. Yan, so tara, punta na tayo. Ito ba yung sasakyan mo? Oo. Ito ba? Ito yung sasakyan natin. Oh, sige. Let's go. Ops ha. Okay, sasakay na ako. Yee! Jai! Let's go! Let's go! Go! Woo! Oh yeah. Yan, kaya mo yan? Kaya. Go. Woo! Oh, tingnan mo! Yung tinagdag sa namin! Seriously, what the fuck are you doing? Another one. Oh my God! Oh, yeah. Ayan o. Kaya mo yan o. Sige, banat! Ay, ano, nakakailong lang na guys. Segunda, diba? Atras! Wala to. Atras! Nilumlum kan nih. Ayun na yan. I am the one, the way your son don't need a
Hindi kaya. Hindi kaya. Hindi kaya. Hindi kaya mag-drive ng ATV. Ay, maglalakad na lang, bahala ka dyan. Hindi ang kila doon. Ay, nako. Ang init sobra. Nauuhaw tuloy ako. Ay, ano ba? Ang tagal naman ang driver ko. Pero walang taxi dito. Taxi! No! God, please, no! No! Ay! Ayan! Malapit na tayo. Mga ko'y naglalakad. Hindi na makaakyat yung ATV. Kanina pa siya. Ayan, maglalakad na lang ako. Ayan. Pero ito guys, so tingnan nyo. Oh. Ayan oh. Akyat tayo. Ayan. Ay. Andun siya, sumisigaw, tulungan mo ako. Ay, yeah, pinapabalik ako doon, nakalayo na ako. Help! Somebody help me! Stop it. Get some help. Yan, move. Kaya yan. Yan, pasok mga sugi, pasok. 1, 2, 3, go! Yehey! Yehey! Ah, babaliktad na. Oh my God! Wow! Ay! Ah, yeah! Okay, yo! Woo, success! Woo! Sa wakas, nakaakyat din. Alas 5 daw. Ayan o. Yan, malapit-lapit na kami guys. Ay, nako. Ganito talaga ang experience yun dito sa Sand Dunes. Kaya maraming turista dito bumibisita. Ayan. Nag-enjoy sila sa 4x4 at ATV ride. Sila lang! Siyempre, meron din po kaming mga sandboarding. Ayan. Yan, sa mga gustong pumunsyal dito sa Ilocos at gusto nyo mag-adventure. Ayan. PM nyo lamang po ako sa Iconics Full Vibes for bookings. Ayan. Ayan. Alam nyo ba guys, ang Lawag Sand Dunes ay nasa lawak na 85 square kilometers. Ayan. Sobrang napakalawak nito. Sinasakop niya ito hanggang Corimao, sa other town ng Corimao hanggang doon sa Pasukin. Ayan, ganyan po kalawak ang Sand Dunes dito sa Ilocos. Kaya naman napakaswerte ng Ilocos at meron tayong ganitong binigay ng Diyos na biyaya. Napakagandang nature, Sand Dunes. Ayan, ito lamang ay pinag-isa sa pinagmamalaki ng Ilocos, ang Lawag Sand Dunes. Especially dito sa Lawag, and meron din doon sa Paway na meron din nagpapalaro ng 4x4, ATV at sandboarding. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo kung paano paglaro ng sandboarding. Ito, naglalakad tayo ngayon papunta dun sa sandboarding area. Ito, habang nagse-set up pa lang sila ating mga yan guys. Ayan o. Dali! Come on, o yan o. Let's go! Ready? Yehey! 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 Woo! Woo! Yeah!
So, ito yung tinatawag nilang sandboard. Kung meron sa ibang bansa na snowboarding, dito naman sa Ilocos meron sandboarding. Ito po, nung bata ka pa yun, pumapasyal kami dito, taliligo sa beach. Ayun, ang ginagamit namin is sako ng bigas or karton. Yun ang ginagamit namin papaba mula doon sa taas. Yan po yung tinatawag nilang ano. Oo, yan yung tinatawag nilang warning guys. Yung pagganon. Ganon pa yung warning. Kumakain na po ako ng alikabok! Alam buhangin! Ayan! Dahil na pa experience sa pagsakay ng 4x4 dito sa Lawag Sand Dunes. Ayan! Ayan, meron ulit tayo na isang drop. Isa pang drop. Yung tinatawag nilang devil's drop. Ayan! Ito yung papapatay. Ayan! Ayan na! Ayan. Alam nyo ba na ang Lawag Sand Dunes ay isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa Ilocos? Ayan. Ayan, napakagandang lawag. Ayan, beautiful lawag. At bukod pa sa tourist destination, ito ang Lawag Sand Dunes ay dito, marami din dito na prenup shoot. Ayan, yung mga couple dyan na magpapakasal, prenup shoot. Debut. Ayan, debut, pwede mga birthdays, ganun. Kaya pwede rin sila dito rin sila nagshooting kung minsan yung mga artista natin dito sa Pilipinas. Kaya siyempre of course meron din mga foreigners na nagshoot dito. At actually marami na rin pong mga vloggers na napasyal dito sa Lawag, and they alam niyo naman kung titignan niyo sa ating YouTube, marami na nag-vlog dito sa Lawag City Sand Dunes. Ayan shoutout nga pala sa ating mga Kakonix na nandyan. Thank you so much mga Kakonix ko. Ayan, what's up sa inyong lahat. Love you all. At sa ating mga viewers, thank you so much. Mega shoutout sa inyong lahat. Hopefully, pag okay ng panahon, sana makapasyal kayo dito. Akong bahala sa inyo sa 4x4 na kung anong gusto nyong rides. Ayan pero babayaran nyo hindi ko sagot yun Ayan. Salamat Thank you so much for watching this video. Again, this is Iconix. Salamat po. Bye-bye. Ang daming bawal sa mundo, sinasakal nila tayo, sinasakal nila